Finish mo muna yung food mo. Hello, Rizzy. Nandito na ang alaga kong maliit. Ay, gulat. Gulat ka? Dito ka lang. Eat na ikaw. Busin mo yung food mo. Subo pa. Tigas naman ang pagkain mo pa. Tigas ng pagkain mo. Tigas. Tigas ah. Kailangan pang subuan. Kainin mo yan mag-isa. Kainin mo yan mag-isa. Ay, kailangan talagang subuan. Ang pa-baby. Pa-baby ka, girl. Nago, dito ka na kumain sa higaan mo. Nilalamig ka ba? Rico jacket. Ang bilis kumain pag sa kamay ah. No more. Very good. I'll drink no water. Good girl.
ka lang, ha? Stay lang. Nagkakaway ba? Okay. Diyan ka lang, ha? Itutunin lang ako.
Hello, Bicolana. Talaga ko. Ay, ang tas-tas. Bago to, no? Ay, wala tayong gunting. Wala tayong gunting. Tas-tas. Tas-tas. Tara.
Diyan ka lang po ha. Linis na ako po ha. Good girl ka ha. Wala ba ikaw toy? Nasaan ba yung toy mo? Wala ko toy. Hanap ba yung toy? Nutella. Si Nutella.
Diyan ka lang ha. Gagaba lang ako ha. Baby ko dyan ha. Sleep ka lang yan kung gusto mo.
mama? Hmm? Sila Rugulo. Wala akong stand eh. Ang sexy. Ang sexy. Sexy ang mulinggit. Anto ka na? Ha? Ay, nalimutan ko eh. Ganito lang. Ito na ako ng satin mo.
Ginalaw mo? Ginalaw mo eh. Tara na. Wait, mag 1 hour lang ako. Let's go. Let's go. Let's go. Come on. Bye-bye na. Bye-bye na. Bye-bye. We're going down na. We're going matutulog na. Finish na kami dito. Maglinis. Wow, may pendant naman. Ang cute-cute naman ng pendant na yan. Buti pa doon, may pendant, may jewelry. Let's go na. Off na natin yung light. Off. Off ng light. Ito pa isa. Bye na. Bye-bye. Bye. Thank you. Thank you for watching. Thank you for watching.